Hi, Day. Time check, 11:31 na dire. 11:31 a.m. So, balik na sa bang snow dire. Grabe katignaw. Grabe katignaw. Pakita ko sa iyo. Snow. Mag-white na sa iyo. Mahulog na mga puti. So far din na. So kuman, magpaso ako ng pansit. Immerk di man ako kahapon ko. Nakaday ng bring house. Hey! Philippines. Kaway-kaway. Tinas kawanay. Kaya berharap. Ang kong mahaw si auntie mo. Gahit man. Kuha ito kutsara na. Ang ating nahiwagang kutsara. O, pwede mo magsad na ako ini-microwave. Pero, since nahinazak na, ako kan siguro pasuon, no? So, na kan. Gawin siya ko. So, hinera na ito ko. Takang di mapagod. Ang sampon. Ang sampon. Gamay na ba siya? Manda ko. Ano ba? Pwede siguro. Ayan. Perfect. So, magpansit rata ko man. Siyempre, di mawayaan rice. Marag to. Mamahaw ta.